Guys, naman ako og pintura diri sa kwarto. So, pininturahan ko kasi ito kasi medyo luma na yung pintura niya. Tapos, sinadya ko siyang pinturahan kasi papalis ako papuntang Manila. Tatrabaho ako doon. Tapos, ito na yung mukha niya. Yung paano siya na... Pero, may portion dito sa parador ko na hindi ko nalagyan ng pintura. Kasi, ang hirap. May glass na kasi siya. Yung nasa gitna, guys. Hindi ko na yan. Ito yung mukha niya, guys. Walang pintura yan, kaya yan ang kulay niya. Kahit anong ganun ko sa mirror para mapinturahan siya, pero hindi na talaga pwede. Tsaka ito yung, pati yung kisame, pinipinturahan ko na din. Yung, di ba yung dati na hanging cabinet na una kong pinanturahan. So, bali yung kulay niya is halos na lahat dito sa kwarto. Pinanturahan ko na para magkaparehas na yung kulay niya. At doon sa baba, ganun na din. Pero, cemento, hindi ko na siya sinama. 1 gallon lang yung pintura at saka konti na lang yung natira. Baka hindi siya magkasya kung sama ko itong other. So, ito na lang yung kuan. Kisami na lang at saka yung dito na portion at saka dito. Lahat bago na yan dyan. At saka pati yung likod ng pintuan, kung napapansin nyo, pink yung kulay niya. So, pinaano ko na din. Dinamay ko na para wala nang mag contradict na kulay. So, parang isang kulay na lang dito lahat. Parang gray yan, guys. Gray. Tambak pa yung mga gamit ko dito kasi hindi ko pa pwede siyang i... So, bali. Yung mga gamit ko, hindi ko pa siya binalik doon kasi medyo hindi pa siya tuyo. Mga susunod na araw ko na ibalik. Mga Martes siguro kasi bukas magpapabaksin din ako bukas kung meron man. Lunes kasi nagpunta ako kahapon nung nagbook ako ng ticket. Meron na pala akong ticket sa Pacific. So ang biyahe ko is ngayong Huwebes, April 7, 11:45 yung flight ko. Butuan to Manila. So darating ako doon sa Naya Terminal. Is around na 45 ba yun? Tapos hindi ko na din nag-vlog. So, if ever walang schedule bukas sa vaccination, mga Martes, magpabaksin ako kasi kailangan nun. Kailangan kasi yung vaccination card pag pupunta ng Manila. So, isa yan sa requirements airport. Tapos valid ID na yun. Yun lang. So, nakaready na pala yung gamit ko. Ito yung dadalhin ko. Pero baka magbago yung isip ko, baka magpalit ako ng bag kasi 20 kilos lang yung baggage na binook ko. Yung sinama ko sa, hindi ko na pinat 30 kilos kasi medyo malaki-laki na yung babayaran ko kung 30 kilos. So, 20 kilos lang. May hand carry naman na 7 kilos. Always naman yung hand carry, 7 kilos. So, at least, makakadagdag pa ako ng mga dadalhin ko for hand carry. Tsaka ito, tinitimbang ko na to 12 kilos pa to, so pwede ko pa siyang dagdagan ng mga 8 kilos kasi 12 pa yan eh. So kulang pa ako ng 8 kilos para mag 20 kilos siya. So kalat pa dito, hindi nga ako dito nakatulog. Ay, natutulog ko dito kagabi, nakaganan lang kasi ang mga gamit ko nandiyan eh. Yung mga gamit ko sa vlog, kaganan lang din yung paa ko hanggang umaga. Tagtagilid. Ganun. Tapos dito, ganun din. Hindi, konti lang ang galaw kasi may mga gamit dito. Design na lang yun, design. Isipin ka na lang na design yan.
Itong hanging cabinet na to, guys, lalagyan ko pa to ng glass, guys. Oh, may glass na ako doon sa may computer shop ng X-Bayaw ko, guys. Mayroon akong glass doon. So, ganito, oh. Yun yan din. So, yung ita-transfer ko yun. So, hintayin ko na lang kung kailan yan mabuksan dyan para makunin ko yung glass at ita-transfer ko dito. Para yung babayaran ko is yung labor na lang. Labor na lang kasi may nagmalakas ako dati na gawin kong barbershop doon, yung pinapaayos ko doon sa may dulo, sa harapan. Pero hindi naman siya natuloy kasi wala kami nakita na barbero nung lockdown yun. So, hindi ko na siya tinuloy at sayang naman hindi ko mapaginabangan yung glass doon. May glass doon at saka salamin talaga. So, yung glass doon, nakagaya nito, dito ako siya gagamitin. Para, kumbaga, libo na lang yung babayaran. Kasi malaki yun. Malaki talaga yung glass doon. Kasya talaga dyan. Estimate ko kasya. Parang sobra pa nga siguro. So, yun yung ipapaayos ko. Kahit sila na lang dito, mga kapatid ko ang mag-in-charge.